Ayan guys, yung aming beans ngayon. Tignan nyo yung bunga. Tignan nyo ang bunga niya. Thank you Lord. Talagang napakabuti mo. You really our God who provides. Ayan. Pag may itinanim, may aanihin. Ayan guys, oh. Grabe ang bunga niya. Ano, may bunga sa labas? May maliit daw. May maliit. Gaano kalaki? Maliit. Okay. Pito yata yung mas malaki sa ganyan. Pito. Lulusog guys, oh. Lalaki ng dahon. Grabe. Ayan, oh. Marami pang bunga. Ewan kung makahabol pa itong mga to. Ayan, oh. Dahil magtataglamig na. Wow, ang dami naman yan, mama. Bulaklak ng kalabasa. Masarap yan. Kailan mo lulutuin yan? Bukas? Nilagay ko sa ano, yung beans. Sa benso, oh. Ito na guys, yung bulaklak ng kalabasa, talbos ng kamote, at saka yung sibuyas, dahon ng sibuyas namin. Yum, yum. Thank you, Lord. Good afternoon sa inyong lahat. Nandito tayo sa backyard at malamig na ngayon. Actually ay 7 degrees ng temperature ngayon. At ating aanihin yung ating mga kabutya doon. So samahan ninyo ako. Big one. Good time to take this one. I think I need to cut off. Very big. Putulin ko na hanggang dito siguro guys. Wala na rin bunga rito. Let me see ha. Kung may bunga pa rito. Kasi kung may bunga pat bulaklak, ay sayang naman. Wala na rin, ano? Okay. I think I need to cut over there. Putulin ko na rin dito. Oh God, yeah. Yeah. At magandang tataba ito, guys. I'll cut them now. Yan. At I think I need to cut this also para hindi maging sagabal. Yan, makikita ninyo ng gusto ngayon. Yan guys, oh. Meron pa roon. Ito. So hayaan natin yan. But we need to cut it here now. Ito. Okay, dyan. And of course dito malaki. Ay, hirap maputot. There.
Okay, good. Yeah. Ito guys, tingnan niyo. Malaki ito. Yan ang laki. So, we'll just put it here for the time being. Yeah. We'll leave those. Yan. I think I need to cover them. Kasi baka magkaroon ng frost. At maulanan sila. So, protect them a little bit. Sa pamamagitan nitong mga dahon na to. Yan. That will protect them a little bit sa malamig na panahon at sa ulan. Yan o, guys. Yan. Pili natin dyan. Alright. Okay, 2 down. Guys, ang lalaki ng kabutya. Oh. Okay. Kunin pa natin yung isa rito, guys. Nandito. Yan o. I have to take this now here. Okay, good. Yan. Good size. Not as big as those two there. But it's also good. Yan o. Wow, this could be the biggest, guys. Oh, ang laki. Malaki siya. Baka itong pinakamalaki. Maliban doon sa kinuha sa labas. Oh, good. Yan o, I've got 4, no? 3 malalaki. Yung isa ay medium size. Yun. But this ay super laki. Itong 3. Good. Very good. Thank God. Oh, ang bigat. Ang bigat ah. Sandali, tingnan ko. Dito meron pang 2 pero hayaan muna natin yan. Actually marami pa rito, guys eh. Kaya lang, I don't know if I need to take this out now or maghintay pa. Okay. Sabi ni Gia, hintayin ko pa. So may isa pang 1, 2, 3, 4, 5. 5 pa itong medyo palakihin dito. Okay. Yan o. And there's one more over there. So, at saka 2 yung nandoon. Tinakpan ko. Ito guys. Yan. Laki niya, no? Sa 2. Ito yung medyo maliit. It's still good. Good size. Alright, and probably this is the biggest one. Yeah. Yan guys. So today, we harvested 4 kabutya, no? At napakasarap nito, guys. Ito yung pinakamasarap na kabutya. So, I leave it here now for the time being. Okay, 2 down. Guys, ang lalaki ng kabutya. Oh. Okay.
Kunin pa natin yung isa rito, guys. Nandito. Yun, oh. I have to take this now here. Okay, good. Yan. Good size. Not as big as those two there. But it's also good. Yan, oh. Mas makita. Laki. Yan. Oh. Isa pa rito na medyo malaki-laki po. Ano? Look at that. Oh! Lamit-lamit niya. Ito pa, oh. Yan. Oh. Yeah, praise God. Dami na, oh. Yan, kita nyo. Hindi na gaanong malaki pero okay pa rin. Matigas na rin siya. Halos magkakasabay sila. Kaya lang, hindi gaanong lumaki na. No? Yeah. Yeah. Tatago. Ang hindi lang ng taglang, gilalag ito, marami pa sana. Dito. So ito, we harvested 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dahil binigyan din namin yung aming kapitbahay ng isang kabutya. Okay, very good. At meron pa kaming gulay dito. May bulaklak at may talbos. Yan, sarap. Sarap naman nito. Yan, oh. Ito yung sariwang kalabasa. Kinarvest na namin. Ang pupuha rin sila.